1 tablespoon. Then mix thoroughly. Dili nimo siya butangan og kuan egg, kay kung butangan nimo siya egg mura na siya cream. So kung suka cream ta itlog. Butter ana. But since maghimo ra tag lumpia wrapper, do not put any more. Just this egg. Okay, so yung ani siyang labas. Mix lang kayo. Okay, done. Then, medium heat. Siya din. Kuha din tao. Gamit ang daging ani because this will serve as kanang atong tangan na dito. So magulat ta nga na init siya gamay din. To put a little bit of water, oil. Igo lang na makuan siya, pero non-stick man siya, pero mas dili kay siya as in grabe ka non-stick, karaan naman kayo na shirt na uban na pa sa non-stick ba. So ito na siyang spread. So Julia now is so since he is sleeping, kita po maghimo po ta og lumpia wrapper para ma-wrap na to ang atuang kung katong gibuhat ka ganiyan para sa lumpia. Usok maglumpia mo. So kung siya from left to right, basta first gani nakuan, hindi pa na siya perfect kay ang oil ana nagkuan pa. So turon siya ni kuan para later in a bit pag mahuman ni siya ang first kuan sana first na butang wala gamay ang mantika, so mas plain ang iyang pagbutang. Not perfect, basta first nga one. First nga. First butang, not perfect. Later, pag kuha na, kaya din ako siya spread ang mantika.
pwede na nimo siya i-take off. So, kuha na siya. Mas nice na siya basta na